Hello! What's up everyone? Welcome to Becoming Canadian. Ngayon, ito na naman ay isang araw, of course, ng opportunity para sa inyo. Pero bago ako magsimula, ay gusto ko munang i-welcome ang ating bagong superb member ng Becoming Canadian na Zilizelle Fuliantes. Welcome to Becoming Canadian membership and thanks for joining. And of course, meron tayong mga pa-shoutout galing sa mga international friends natin. So, shout out kay Weng Lobo, who is watching from Hong Kong. And kay Eric Guntaion, who is watching from Macau. At of course, kay Sumera Grace na nasa Hong Kong din. At shout out din kay Nolly Carino ng Dubai. Salamat sa panonood kung saan man kayong naroroon. At may nagpapa-shout out kay Daisy galing kay Angel. Daisy, shoutout daw, sabi ni Angel. So, yun guys, ang ating shoutout for today. So, ang opportunity ihahatid ko sa inyo ngayon ay para sa mga barbero at sa mga hairstylist. So, yun nga, barbers and hairstylists at nangangailangan din ng foreign workers dito sa Canada sa mga ganong posisyon. So, alam nyo ba guys, ang hairstylist at ang barber ay under skill level B. So, ano ibig sabihin nun? Kapag na-hire kayo as foreign worker, pwede nyong dalin ang anak nyo at ang asawa nyo dito sa Canada. Pwede nyo silang makuhanan ng open work permit. At the same time, kung student pa, pwede nyong makuhanan ng student permit. Dahil allowed ang temporary foreign workers under skill level B na dalhin ang kanilang family rito. Kaya guys, kung kayo ay experienced barbers at hairstylists sa Philippines, huwag nyong sayangin itong opportunity na to. Dahil since ito ay under NOC skill level B, malaki ang chance at maraming pathway para maging permanent residence itong NOC na to. But of course, para maging qualify ka dito, aside from may requirements ang employer, need din ninyo of course magkaroon ng talagang mga certification or trades o pag-aaral nyo regarding hairstyling and barbering. Kasi dito, yung mga hairstylists at barbers, talagang kumukuha sila ng mga certificate para makapagtrabaho sila under this job positions. Pero ako naman ay believe sa mga Pilipino dahil talagang magaling maggupit at mag-hairstyle ang mga Pilipino. Kaya sana ma-hire kayo, yung may mga experience dyan, sa malalaking barbershop dyan, sa mga hair salon. All you have to do is to prove that you can do the job. Pag nag-send kayo ng resume, kailangan nyong samahan ng mga certifications nyo, yung mga na-attendan yung mga, ano bang tawag doon? Mga na-attendan yung mga courses para ma-impress sila sa application nyo. Aside from that, pag nag-apply kayo dito, kailangan samahan nyo ng mga projects nyo o yung mga picture ng mga nagawa nyong hairstyle. Ayun ay makakatulong sa application nyo. So ngayon, ang ituturo ko sa inyo kung saan nyo makikita itong mga employers na pwede nyong applyan. Siyempre, of course, ang pinakamalaking job search engine ng Canada, which is lahat halos ng job advertisement, ay dumadaan dito. Ito ay ang Job Bank of Canada. As usual, makikita nyo lagi ang link ng Job Bank sa description box ng mga videos ko. So, pumunta na tayo sa Job Bank. Sa mga hindi pa nakakaalam ng pag-process ng pag-search ng mabilis at accurate sa Job Bank, sundan nyo lang itong video na to. Punta lang tayo lagi sa web browser at type nyo lang ang Job Bank of Canada. Ayan, lalabas na ang Job Bank of Canada. Ayan, dito sa search bar, i-type nyo lang dyan ang hairstylist and barber. So, i-click nyo yan, yung search. At makikita nyo, nandiyan ang 501 results na-mix na yan, hair stylist and barber. So, kung gagamit kayo ng mobile phone para ma-filter nyo ang para sa mga outside Canada applicants, kailangan nyong i-click itong search sa baba. At lalabas dyan ang advance, click ang advance. So, sa desktop, pag gagamit kayo ng desktop, makikita nyo na kagad yung button na advance. Unlike sa cellphone, kailangan nyo muna i-click yung search. Ayan, makikita nyo na merong 501 na companies na naghahanap ng barbers at hairstylists. Ayan. So, ang gagawin nyo dito sa advance, i-click nyo lang ang tatlong criteria. So, ang hinahanap, dahil sa ngayon, hindi kayo dapat mamili ng province, basta makarating lang kayo dito sa Canada. So, hindi na natin i-click kung saang province, kung day, flexible hours. So, ang i-click lang natin, itong hours of work, kasi kailangan nyo full-time, kasi temporary foreign worker kayo. Kailangan nyo ng full-time job as temporary foreign worker. Ang period of employment, permanent. So, hours of work, full-time, period of employment, permanent. At ang pangatlo lang na i-check mark nyo dito ay ang intended applicants. Makikita nyo sa una, Canadians and authorized workers. So, yun yung mga citizen, mga residents, at yung mga may valid Canadian work permit. Ang pangalawa, Canadians and international candidates, which is yun ang i-check nyo. So, makikita nyo may 176 companies naghahanap ng barbers and hairstylists na nag-a-accept ng foreign workers outside Canada. So, makikita nyo sa taas, view 176 results, i-click nyo yan. So, guys, ito na filter na to, full-time, permanent, and for international candidates. Isa-isahin nyo ngayon yung applyan. Ito, katulad nitong nasa una, itong Tommy Guns Original Barbershop. Ito ay sikat na barbershop dito sa Canada, sa buong Canada. Kaya makikita nyo na may nakalagay dito para sa Kelowna, British Columbia. Meron din siyang sa Dartmouth, Nova Scotia. Meron din siyang sa Halifax, Nova Scotia. So, malaking company ito, malaking operation. Kaya, marami siyang hinahanap sa all over Canada. At hindi lang yung guys, ang Tommy Guns ay meron din sa Victoria, dito kung saan ako nakatira. So, ipapakita ko muna sa inyo yung sa Victoria. Dahil, of course, ma-excite ako kasi dito yung sa Victoria, di ba? Unahin nyo ng applyan. So, maraming hairstylist dyan. I-click nyo lang yan. So, show more results kasi 176 to, guys. So, ayan guys, oh, meron din siyang sa Alberta, sa Lloydminster, Alberta, at meron din siya sa, eto, sa Victoria, nakita nyo, new, kapopost lang niya to kahapon. So, pag kinlik nyo yan, naghahanap siya ng barbers. So, dito yan sa isang mall dito sa Victoria. So, nangangailangan siya ng 7 vacancies so sa branch niya dito sa Victoria. So, ano ang mga requirements sa hinahanap niyang barber? Ang gusto lang niya ay marunong mag-English. Ang education, walang nilagay na education kung graduate o hindi. Basta ang hinahanap lang nila ay yung may certificate ka na talagang marunong kang maggupit ng buhok o mag-barbering. At or diploma or equivalent experience. So, hindi masyadong mahigpit ang education requirement as long as may experience ka kasi trade nga ito. Ang experience naman ay 1 year to less than 2 years. At ang hairstyling technique, blow drying, hair cutting, shampoo customer's hair, receptionist duty, maintain and order supplies, you know, nagbubuka rin na appointments. Actually, all around ang dapat mong alam rito. Suggest hairstyle, cut, trim, wave perm, style hair. So, all in all, dapat alam mo na lahat. Kaya isang NOC lang ang barbers and hairstylists. meron din diyang barber-specific skills. So, itong sa taas, ito yung mga hairstylist-specific skill. So, sa barber naman, shave, trim birds, ayan, nandyan din ang work conditions, at may benefits din siya. Tapos, ang pinaka-importante, other candidates with or without a valid Canadian work permit, kaya submitan nyo na. So, advertise siya hanggang April 20. So, paano mag-apply? Click nyo lang yung show how to apply. At makikita nyo ang email barbers@tommyguns.com. So, dyan lang kayo magsasubmit ng inyong resume at magsubmit kayo ng mga certificate nyo at mga sample ng ginupitan nyo, mga litrato, mag-attach kayo para mas maganda at ma-impress sila sa experience nyo. So guys, bumalik tayo sa main menu. Makikita nyo dyan maraming position. I-click nyo na lang, mamili na lang kayo kung saang province gusto nyo magpunta. So makikita nyo dyan ang maraming barber position. Ayan, meron sa British Columbia, meron sa Nova Scotia, meron din sa British Columbia, dito sa Whistler, check natin itong sa Whistler, Gentleman's Jack Barbershop, merong dalawang vacancy. As usual, 1 year to less than 2 years din ang hinahanap nilang experience at nandiyan ang mga credentials at ang mga gusto nilang skills nyo. At ganun din ang show how to apply, advertise until April 14. So guys, katulad nito, sa how to apply, meron silang instruction. Nakalagay nila, kailangan nila ng cover letter, references, attesting experience, proof of the requested certification. Kung meron kayong mga certification, alam ko sa inyo yung iba nakakakuha ng mga certification sa mga ina-attendan nilang mga courses at yung mga actual na paggugupit. Basta guys, mamili na lang kayo dito kung anong gusto nyong applyan. Pwede rin yung applyan lahat. So, kung sinong mauna, dito na kayo, diba? So, marami ritong hair stylist. So, 176 salon itong naghahanap dito. So guys, huwag niyong palagpasin itong opportunity na to. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo, itong hairstylists and barbers ay under skill level B. At kahit temporary foreign worker kayo, pwede niyong makuha ang family niyo, ang inyong asawa at anak para magkaroon din sila ng work permit or student permit papunta dito sa Canada. So sa mga hindi pa nakakasubscribe sa channel ko, pahit na lang ang subscribe button and of course the notification bell at i-click niyo na yung all para lahat ng notification ay makarating sa inyo at kung may mga bago kong video regarding sa mga jobs ay madali kayong ma-notify ni YouTube. Alam nyo, as much as possible, gusto ko ibinablog yung mga job opportunities at kung mapapansin nyo sa iba-ibang position kasi gusto ko sanang makarating sa inyo ang mga opportunities na to. At kung nagustuhan nyo itong video ko, pahit na lang ang like para makapagpatuloy pa ako ng pag-upload ng mga content na makakatulong sa pagpunta nyo dito sa Canada. At pakishare na rin sa mga friends and relatives nyo, lalo na doon sa may mga experience sa hairstyling at barbering. Doon sa mga may experience sa malalaking salon at barbershop dyan sa atin, i-try nyo, huwag nyong palagpasin itong opportunity na to at kasi sayang dahil pag gantong mga skill level B, madali ring ma-PR ang mga skill level B positions dito sa Canada. By the way, again Winston, thank you dito sa jacket na pasalubong mo sa akin galing sa Philippines. Again, thanks for watching and I will see you on my next vlog. Take care and God bless to all of you.